So ayan nga guys, for today's video magluluto tayo ng pansit gisado. Sarap. Tingnan nyo naman. Meron akong dalawang pack dito na BG noodles. Yun guys, oh. Baka naman squash. Sarap siguro niya na, no? So ito na nga guys, bumili ako ng 1/4 na baka. Tama-tama na yan. Siyempre lagyan natin ng konting patis, toyo, at siyempre lagyan na rin natin ng oyster sauce para sobrang masarap, you know. Cornstarch, yan, tapos mikos-mikos mo na yan, siyempre pampalapot yan guys, you know. Lagyan natin ng konting asukal, konting asin, yan ang nagdadala ng kung paano sumarap yan. Yun guys, mainit na yung mantika natin, siyempre ilagay na natin yan, mikos-mikos na, para hindi naman masunog, kailangan imikos-mikos lang natin yan guys. So, medyo kulay brown na siya, hanguin lang muna natin at siyempre ilagay na natin yung bawang, at siyempre meron din akong nabiling 1/4 na mushroom, pang sahog natin. Igisin na rin natin yan siyempre, at siyempre lagyan na natin ng patis na konti, yan o. Lagyan din natin ng carrots, bagyo beans, at siyempre yung repolyo, yun o. Kulunan tubig guys, ilagyan na natin yung noodles natin, yun o. Hanguin na natin. At pagkatapos yan guys, pagsama-samahin na natin sila sa kawali, yun o. Imikos-mikos na natin guys. Yun guys, oh. Napakasarap talaga. Siyempre ilagay na natin yan sa plato para matikman na yan, oh. Chopstick na ang gamit natin. Love it.